Aleluya, aleluya. Panginoo ang naghirap sa tinubos niyang bayad. Nagpupuring mga hinirang masayang nagdiriwang. 🎵 lahat, si Yesu Kristo'y nabuhay, na naig sa kamatayan. Aleluya, Alleluia. Simulan po natin ang banal na pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong iso Kristo. Ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo nawa'y yong lahat at sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at, at sa, sa inyo, inyo mga, mga kapatid, kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, nagkasala, sa, isip, sa salita, salita at sa gawa at sa, at sa aking pagkukulang. Kaya ay ko sa mahal na Berhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, nililiwanagan mo ang iyong maasahang ilaw, ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang krisyanong sa iyong tinanggap upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamagitan ni Iso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinospos ng kapangyarihan. Ano pat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalos sa kanya ang ilang kasapi ng, sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga hudyong taga Sirene, taga Alejandria, taga Sicilia, Silicia at taga Asia. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Kaya't lihim nilang sinulsulan ang ilang lalaki na magsabi ng ganito. Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayoy, naudyutan nilang magalit ka Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan, at ang mga eskriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanedrin. At nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil sa pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautusan ni Moises. Narinig namin sinasabi niya na ang templo ay gigibain nitong Jesus na taga Nazaret na ito at papalitan ang mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan si Esteban ng lahat ng nakaupo sa Sanedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Kahit ako ay usigit labanan ng pamunuan, itong iyong abang lingkod sa utos mo'y mag-aaral. Ang buong mong kautosan sa akin ay umaaliw, yang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin mapalad ang sumusunod sa otos ng poong dios pinatawad mo ang aking mga gawang kamalian ituro mo sa lingkod mo ang tuntunin mo at aral ang lingkod ay turo ang masunod ang kautusan sa utos mo mapangakit ako na may mag-aaral mapalad ang sumusunod sa otos ng poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan. Pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa otos ng poong Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon at niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan, nakita ng mga taong nanatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si sa ay hindi kasama ng mga alagad sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Dumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinainan nila ng tinapay matapos magpasalamat ang Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon si Jesus ni ang kanyang mga lagad, sila'y sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin si Jesus. Nakita nila si Jesus sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, Rabay, kailan pa kayo rito? Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga kababalaghang nakita ninyo kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi na nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kaya't siya'y tinanong nila, ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang pinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya, tugon ni Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Pakibati po ng iyong mga katabi na isang magandang umaga. Isa sa mga dulot ng pagkabuhay ng ating Panginoon ay kapayapaan. Kaya nga po kung kahapon po ay nakapagsimba kayo, sinasabi niya sa kanyang mga alagad na kung saan ang kanyang mga alagad ay para bang hindi na alam kung ano ang gagawin at parabang bang ang mga alagad ni Jesus ay nawala ng pag-asa at sa kabila ng kawalan ng pag-asa, si Jesus ay nagpakita sa kanilang harapan, sa kanilang harapan at ang sabi, suma sa inyo ang kapayapaan. At doon din nanumbalik ang pag-asa ng mga alagad ni Jesus. At ganito bu sa buhay natin, na sa kabila ng kawalan, may mga pagkakataon sa ating buhay na nawawalan tayo ng pag-asa dahil sa karami ng sakit, pagsubok sa buhay, to the point na hindi mo na alam kung ano ang gagawin mo, ano ang mangyayari sa iyo kinabukasan. Wag po tayong mawalan ng pag-asa, mga kapatid. Wag sumuko dahil sa pagkabuhay ng ating Panginoon. Bibigyan niya tayo ng kapayapaan at sa Kanyang pagkabuhay mararanasan natin ang pag-asa at tunay na kapayapaan. Sa Ebanghelyo po natin ngayon, marami po ang sumunod sa ating Panginoon. At sinabi dito ni Jesus sa mga tao na gustong sumunod sa Kanya, gumawa kayo ng mga bagay na hindi nasisira at nagbibigay buhay na walang hanggan. Kaya po itong hamon sa atin ng ating Panginoon na sa pagsunod natin sa Kanya, gawin natin yung mga bagay na naayon sa Kanyang kalooban. Yung mga bagay na magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Kaya nga po sa araw-araw, Pagsumikapan mo na magpakabuti. Piliin mong magpakabuti na sa kabila ng iyong mga kahinaan. Nandoon na 'yung pagsisikap na magpakabuti. Pangalawa, pagsumikapan din niyo po na maging tapat sa kanyang mga utos at puro. At higit sa lahat, sa araw-araw piliin po natin ang paggawa ng kabutihan at pag-iwas sa kasamaan. Ito yung mga bagay na magdadala sa atin o yung mga bagay na tinutukoy ni Jesus sa Ebanghelyo na magbibigay buhay na hindi masisira. At sa bandang huli ng Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, sinabi ng mga tao, ano po ang aming gagawin para makamit ito? Sinabi ni Jesus, Manalig kayo sa sinugo ng Ama. Ang ibig sabihin, Manalig tayo kay Jesus sa puong Jesus na sarino. Dahil walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamagitan ng pananalig natin kay Jesus. Kaya po mga kapatid, pagsumikapan natin na sa araw-araw na binigay sa atin ng Diyos na kalakasan, pagsumikapan natin na magpakabuti araw-araw, maging tapat sa Kanyang mga utos at turo, at higit sa lahat ang pag-iwas sa tukso at kasamaan itong mga bagay na ito ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal mahal kong mga kapatid ng Diyos sa malamang ang makatutugon sa pagkagutom ng puso at ispirito, kaya't ilapit natin sa Kanya ang ating mga pangangilangan. Panatilihin mo ang aming ispirito, O Panginoon. Panatilihin mo ang aming ispirito, O Panginoon. Ang simbahan naway pukawin sa mga kasapi nito ang pagkagutom at pagkauhaw sa tinapay ng buhay na walang hanggan. Malalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu o panginoon. Atin nawang maunawaan na ang mga kinasasabikan ng ating puso ay hindi matutugunan sa pamamagitan ng paghahanap ng makamundong tagumpay o kaginhawaang dulot ng mga material na bagay. Malalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu o panginoon ang mga nagsasayang ng kanilang panahon sa paghahanap ng kaligayahan sa maling paraan naway matagpuan ang tamang daan ng buhay. Malalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu o Panginoon. Ang mga may sakit naway makatanggap ng ginhawa at paglingap mula sa mga nangangalaga sa kanila. Malalangin tayo panatilihin mo ang aming espiritu, O Panginoon. Ang mga namayapa, naway makaisa ni Kristo sa bagong buhay, na hatid ng muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu, O Panginoon. Itaas natin sa Panginoon ang ating mga pansariling kahilingan. Ama naming makapangyarihan, ipinagkaloob mo sa amin ang tinapay mula sa langit bilang pagkain para sa aming paglalakbay. Patnubayan mo ang aming mga hakbang patungo sa daan ng katarungan at kapayapaan. Pinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. ang alak at tinapay andok ng pagkabuhay. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, paakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay, upang ang mga dapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal. Sa pamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahayang walang humpay ang anak mong minamahal upang magkakasalo-salo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang hinihain sa krus. Ang sa krus ipinakoy buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, santo, santo. Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilhod po. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, Pinaghati-hati na yon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Buspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhing Maria na ina ng Diyos, nang kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa nami ng pagpupuri sa si kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami at sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayos sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalatay at tuwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos ito ang nagaalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amin. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Alam ko na at talam ang aking puso walang maililihim sa iyo sa aking gawa di ko pa binabanggit iyon na itong hati sa iyo anumang isip ko'y di mo. Alam kong nasa tabi kita, Panginoon ko sa lahat ng oras. Kamay mo, ang siyang iingat sa akin. Hindi kumapot, karunungan mo ang king. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pinagpasalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mo lagi sa kanyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magba sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na poong Isus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makantam nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahe at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, nawa'y maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Bumayo kay taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús Nazareno Sinasamba ka namin Pinipintuho ka Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre, Jesús Nazareno, dinaragal kan Nuestro Padre, Jesús Nazareno, nilulwel hati kan Nuestro Padre Jesus Nazareno, di narragal Nuestro Padre Sus Nazareno, di hati cana